Pero wala na sa katungod na pagpagdaw na to. Mana sa mabuyagan mo, mana dito, ganahan po ito'y manambal, nga ihatagan po sa espiritu, harang pagtambal, pagdungpot sa ilang nabandungan. O na, nga mana mo ba? May gapo na nga mana na. Nga balik siya kinaiya, so, kabalo sa kisa yung amahan. So, nagamit siya sa loob sa Diyos. Kaya pag-abot ka matay na, silutan na siya. Yung pagkamit, sige pala. Ako, nakikiusan ako yung saksi ko sa mga salamangkiro, sa mga gamit, mga tinasman, mga magic-magic, sa mga nagwali, sa mga pasing-saksiyan ko. Eh, sa unang panahon, nagkatibula ka na, oh. Tungkol ni Cristo, nagkatibula ka na. Kaya nagamit ni Cristiano, no? Tama, ang ingat sa Biblia ni Papa Jesus. Tungkol ka na ako, nagbahin-bahin ka mo. Kanawa. Ang Islam, lolo, may pa sila, no? Kaya nagamit sa pangalang mga review ng Cristiano, no? Walang kapil naman di ay. Walang kapil kerakan. Pero ano niya po, si Cristo niya pong ginamit, huwag siya. Huwag ang ginasan ito ganyan. Tama? Tungod na ako, nagpahin-bahin ka mo. Kaya ano man, ipahubog ba niya ang mga tao? Tama, hubog-hubog. Hindi, hubog-hubog inom, katugubog. Pagkala mo po, ikaw pag-isakahan, no? Ang kato nagawaling hubog. Nandahan na mo ang espiritu. Yan, ang buhati mo. Niaka na mo ang espiritu sa iyo. Kaya mo ginuulang mo. Okay? Kung kabalikon ko, kapag maglakaw ka na dito, makapit ko ng lugar, makita ko nila, suko man ko. Panang kagayat mo. Di ba kung nag-process nila, hayag yung panang. O mga bakit, ang itaktak ninyo, akong libugan. Ikaptapan man yung mga mata. Tama? Tinangin sa bunyan. Bakang yung ito sa kanya. Kanya lang, patigingan niya. Usako naman galing sa no? Laway no? Pero tungod lang sa nagpaabot pa sa bunyan. Sa espiritu. Magkalabo sa nigo, mamunyag gini siya, o. At pinapasuan nung, aduna pa'y magpamunyag na ako, dili gani ko kahubad sa sandalyas. Ini, akong gihubad ka nun ninyo. Tama? Na magdala sa nigo, si Kristo man, siya man ang bilanggaan ko, si Tuhan mo sa langit. Bilangga ko sa luburit, kay ko sama sa bitoon. Magpantong ko sa kalay sa Espiritu, magpunyan ko sa kalay sa Espiritu. Amen? Amen. Kaya kalibutan ka mo naglakon man sa kalaya. Saan ang palibalit ang iyong pagkato? Palit na kayo. Dito man si Kristo sa tanggatan. Walang makagamit kasi yung gibalaan. Tama? Swintas ka mo ba kang pero yung kasing-kasing bagyan. Hawat sa diya ko, ni kalutan. Hawat sa akong kalutan, di ba? Ayaw sa diya, hintay na ako na ayaw sa diya. Ako pa ni. Eh wala pa ikaw panahonan. Huwag kang iingon sa Kristo kanya. No? Gusto mo ganyan? Suko na. Sabi ito no? Pero doon na lang sa ipaabot. Ang bunyag. Ang bunyag sa kalagatan niya. Suko na ko. Kung mahimo gani, karoon na. Tama? Pero doon na lang sa ipaabot na magbunyag. So, ako ang yung ipaabot. Sige, ito ang yung isaw na. Maripri ko sa pinanggang sa lugoon niya. Pinanggang, kasi doon na ganyan, no? Pero sulayon po din sa, di ba? Wala daw na gamay, no? Pagkara ito niya. Ito, wala po ko na. Wala po rin sa dyan. Kaya yan, parang mga karon pakabot ko ni maatuan ako itong mga espiritu dito. Hindi matuiyan sa Diyos. Kita man ang sa Diyos. Pero sa Diyos, amahan mo na ito. Kita man ang sama ni Kristo. Ikaw. Ay, gilapin na. Daman, napapayuban na bilang dito sa mga espiritu na nandito tagaan o mga salamangka at tagaan orasyon o di buwan umayo o di buwan lautan. Tama? Katong mga lautan na nagamit o mga pulong, padayon na sila. Tama?
Ito mga mayor, dali, dali. Mana karon, inusahan ako ang mga espiritu o ang tawanan. Ako espirituhan, so makasabot mo espiritu. Kaya ako dito, maruban na ako. Hindi. Tanawin niyo bakit sa mga nasulat nila. Kaya ato ninyo, kung espiritu mo, ngayon sa ay, dapat din nato. Mga pinili ni Sanchez. Ibang dayanin, Noni, itong sugo. Parang pinangga ko dito. Pero lapon mo, kung ito nga, basa ko suko. Kasi pahabog pumunto, wapag suko, gamay lang mo, trabaho mo ginawa, magkita yung pamalikas ng diya, di, wala, ano ka? Wala mo, ang kung hayag-hayag sa agkang, kung wala mo nituman sa kong isulti. Wala, pag-ato na nato dito sa itong lugar, ha? Nanganay sila din ako ang magiging handan, hindi na lang ako inala na, kabara ba dahil na pangalan, na ba dahil na lang, hindi ko na po nila, siguro na po na sila dito, sa Chimoto. Pag-alin nila dali, nakita nila ang iyong mga pangalan din, ha? Kaya ako, pagpandol sa inyo, gabrihan ako, ang pasiluhan sa una sa inyo, ang patay, cross. Di ba sa abok-abok ang atong pangin? Tama na sa unang panahon. Eh, pasiluhan man na. Gabrihan ako, ang silyo, wala akong ihubad, ang sandalyas. Karon mag-iusa na taas sa tawahan ng Espiritu. Makita o dili makita. Wala mga tao na naigarbo, di musuko din ako. Kung nalay na sa lagay, iya na sa kalibutan, katulad papilit sa naandan, na pagtulunan. Mga lubas na sila ba? No? Kung malubas na ito, mga karaan na din, mga tangkan. Kaya no, o sa ina na ko ito, karap, pamakin mga parang dili ka makintan. Wala na pasapot na dili mo makintan. Kung baga ba, ang akong mga gisulti, tumana doon yung asa mong lugar. Wala pasapot yung paampuon mo dito. Kaya mag-ampuon ko, babay lang halad-halad ay isulay mo dito, asa mo dito, katong ikanto na ako dito sa Diyos. Halad-halad na dito, kaya wala naman nagtuman sa suko. So, talahin mo sige na, mag-isod-isod ka. Ngayon, wala man nito, man sige pabalikas na nag-ambal si kanito, halad mo baboy na ako. Oh, may gusto niyo. Bilas ako, yung sa akin, hawa niya ako. Hindi mo ko makita mo eh. Tama? Kagabi itong binasa. Nagawa, mag-isulti ganit sa Diyos. Tama? Kaya sige, yung gayawaan na sa akin, ano siya, nabiruan ng yawa. Narukuman. Nakailaman, ang manok, di ba nakailagan din na silang pagkamanok, di ba, kuwapay na tanawon? Ang kabaw, tanawan ang kabaw. Kailan mo siya kabaw, di ba? Ang bakal, kailan mo baka. Di ba mo, kailan mo siya yawa, dito mo siya yawa. Tama. Kailan mo ka mo sa Ginoo? Di mo muna po sa Ginoo, basta kain na ang mga taong nasunod sa kinesiyawa. Tama sa Biblia, padayon ang mga lautan sa pagbuhat sila. Kamu malaki padayon mo. Kamu mga anak padayon mo. Eh, ano matagalang sa temporation mo, tagino-tagino. Oo, ipangdan ko sa tagino-tagino. Dami ng gano'n, no? Yan ang ipaabot, ano po niya? Oo, ano? Ay, kung ina ka mo to. Sila may bata, iba niya yan, pagkaya mo sa una, kung panahon na yun. Ang po niya, kung ingon niyo, buong hana ako, so kung ipagdungan mo, kaya prihan ako, ang ganang sityo nga itak sa inyong ikrosa na dito ay para hindi mo makintan si Kristo pa yung ipalupa sa inyong mga sala ikrosan dili ako panilukan ako na panilukan yung wala mo na babawan isang kagatos katuig man niya kagatos kinuboy niya lipuan man katuig siya isaan mo siya ayaw sa ipakya Ginoo tatakan pa niya ikrosan pa niya ako ni Pabot, hindi kabot, espada, hindi kalinaw, hindi espada. Wala na yun, ang kalinaw malaka, wala na. Kamu ay malinaw. Kato sa hindi malinaw. Kasi kung may ikos kung bilasan, malinaw, dali.
Hindi ka malinaw. Ano ko si Bado? Tadata na. Tama. Kamu na malinaw. Malinaw naman. Nalang. Sinukot mo muna ako kay sukot. Ba? Hindi ko malinaw nung hindi po ako kahayaan eh. Tama. Ganun. Bilis Bada. Claro? Mga kabilaan, kato din yung maatog ako dito kaya gusto ko rin mag-join sila din. Kita na may fan. Sila din. Yung kato mga sport din, sila mag-away eh. Kita mo yung mag-away. Isa ko mag-away sa itong silingan lalo, makita ka po. Tama yun. Ama? Kung na kinayang ginato mo, lagi nilamig mo. Ito sa itong patulunan. Yung nagagawin ay lang kat aswis, oh? Yung ay sige makita na ito at grupo no, sige kaso kita dito. Sa kabungan na ito. Ang kamo, ay na ha? Kung makita-away niyo, pasilo na. Yung ka pa rin, ay ako magkakain ko, isang palong mo ko. Sarap rin ako, anong isang palong po ka, baba, pero ganin mo. Pwede ka ako makita-away kung di ka mo gamay. Wala ka pa. 22, hindi ko ipabasa. 22.5. Akaba na, nasaksi naman mga anak. Pero lamig kayo itong content dito. Pato ang iyong ipadala lang. Pero kung saman ang iyong abilis kabot lang, kaniya mang. Kulang pa. Ipaya nila nagabot 14.5. 22.5. Wala naman gabot lang. Kasi basahan nila lang. Kaya pa mo ano. Pero ayaw lang ipadala yun. I-order niya sa mga yung pinili. Makabot po 22.5. Okay? Normal ang ganda na. Palahin ba ka? Oo. Pumili kong kalinaw malaga rin. Mamuhay ka ang gapo mo na ko. Kawas kung napulaan na mo. Napulaan na mo. Ba? Mas papulaan na mo. Nasabot na gani yung oras. Mag-uyong ka ni kalibutan na. Pag-ipay ka ka nakakagri. Pag-ipay ka ka sa sakripisyo ka kasi gagawin kaon lang. Nagkaon magkapot mo. Sakripisyo ba din? Karantla eh. Ano gigapon? Hindi ko kali pinagi sa pagtuo ka na nagtulo ka. Wala na niya. Kanang wala ka ako. Kami lagi doon ka umuha ka dito. Ay, nawag mo ulit. Pero wala na pasabot. Natulog ako na ko na. Hindi na ako kung minsan naman naman ko. Maluway lang ko sa mga tao ha. Alam mo, dito na i-grupo dito. Ayaw, dito na ako ulit ha. Hindi mo ko hindi magpuyo dito. Sabi hari na mag-igubat dito. Hindi ko mag-igubat nila. Ano may kagaway na ko? Tama mo. Wala mo ko din yung mali ng mga pastor, mga pari. Naigo na mo sa akong wali. Ay, wala mo sa ay, kamo, wala mo naigo. Kamo ang tinuon na Pangulong Pari. Kung hindi mo, nangulo mo. Nangulo ka mga baka. Ano po kisa niyo ama mo? Mga nagtulog ko ninyo din ni Kung pinag-ingnan akong mga bata, mga anak, pinag-ingnan. So, tintan, hindi na tintan, wala ang realidad na itong kinaya. Ha? Kung nung doon sa tahanan, dito sa dito na magkaon pa, kay kulang ng pagkaon, ang mga buwan dito. Nagpalit sila, passport sa kanila. Hindi ka lang, ang palit lang na magdagan sa food drive. Drive, food. Drive, naging buwan, inistorya na wala pa sa Santiago. Drive-thru ba? Palit dito, palista, kaon dito. Kahit habol-habol sa oras, yung mga po lagi diri. Yan ang kuwan, si Bida po ang gigamit na magsuka-suka sa dito punong kaya mag-isulti na. Kaagi mamilihan sa lugar na uban sila diri. Nakikita po sa mga anghel na namin. Kuwan na sila, mga polling angel. Hindi sila mga anghel. Nagpuyok po sa uban nato, pero hindi sa sama kan spirito, mga bantay. Wala mo lang sabot, sabot ang uban ganun sa mga alien. Usahay kita dito mo tuwa sa ginong, marapag alien. Tama?
Tama, yan. Kalabo niya nga di pa kira, di mo na mong alien. Tama. Wala sa universo. Magtuman, ay, magtuman. Eh, mo kay alien ni Kristo. Tama. Mas may ba itong alien, mabalik ang espiritu, kaya nahandok ka sa Diyos. Kamu, nahandok ka? Wala. Susulungan ka niya, no? Di ka mo, nahandok ka, no? Nahandok ka ulay mo dahil, walang akong papel sa kalimutan. Pwede pa na, kung gawin pa ko ano yung mag-usay, kailangan pa yung usay, pero na ayaw ng Santo Espiritu nga diyan na mo hindi na sa last class. Ha? Yan. At kung dalawali, mo na akong isa-isa ninyo, isa-isa ni Mrs. Ganyan, na ako sa points, na patakaroon sa punto. Kasi may wala po mo na yung basa na, asa mo na ko na, ay na basa yan. Espiritu ka nung, sa tawanan nung na. Tama? Ayaw mo kaguhol kung sa inyong pamilya. Ayaw mo kaguhol. Ako ganyan, wala kaguhol akong pamilya sa inyong, kuhol ganito, ganito, pagkalaan doon. No? Kaguhol. Kabalo na ang ginoon na. Ha? Yan. Sige kaguhol kung saan na to nga, huwag na naguhol kung langgam na. Tama. Yung sige kong tulo, na pa may mga pangalan, ipatay kapon ko. Sige, ngayon ka. Dara na eh. Butuan mo gapon na, itaan na nasunod. Ano, ikaroon na ba rin magindi? Tama? Pagkailan ko niyo ha, maglingkod ko niya, magtundo ko, ongoing, o karoon kayo, pakante, magkuhan man naturon kayo, Domingo, na ugma na, maging mo diri, mana dito. Kano mag-istorya ko, mana dito. Paminaw lang mo, isip-isip lang mo. Kasi tawanon gani ko, na mo yung convert to spirit. So, alam na ko ang espiritu. Hindi ko proses na sundan. Eh, pag sige ko gisundan, sige mo gata, Holy Spirit, I need you. O sige, makapangalan kayo, wala na espiritu. Naanang espiritu na nagapuyo umabig ka ninyo. Amen. Pag makita niyo sa sinundan ng panyatan, sa'yo na akong doktor niya. Kaya nakasaksi. Ikinanggan ba ang dagan pang pagsaksi? Hindi na kinanggan. Pinoon ang inyong kikinanggan, tumana na ang suka. Amen. Kanunay ako ninyong madungo, pinakisanak sa lang. Kanunay ako ninyong masinati, pinakisanak sa lang. Kanunay ako ninyong mauban, pinakisanak sa lang. Kanunay ko ninyong madungo, pinakisanak sa lang. O yan o, ito na pong binulungan o ito na pong kaliwat. Basta, palayan ka mo sa inyong mga kasaulugan. Tagaan ko ka mong panahon sa pagbuhat mo kasaulugan kay may katungod ka mong mga iyo. Kaya nagtunga naman ka mo sa akong suka. Palayan ka sa ulugan din ko. Ito na kalin. Gobo pa. Kasi bingon mga kalimot ko. Diba ko po sa kan. Para makita ninyo na kaya po ko ninyo. May ubos po ko kung dili po ko ninyo kami naon. Ano? Yung una-una, ano, pinipili ko pagtuso ninyo. Pasakitan po ko kung dili ko di patuman ako ang inyong ipangalay para ninyo. Amen? Ako po ko rin. Sakit po ko. Okay. Pagayon lang, pag-apo para sa atuang kalibatan noon, nagikinanglan. Kaya kita, nagpuyo mga espiritual noon, kaya napamagas kalibutan ang atong tugang-tugang ng Ginoo. Para kanamo nga nagapuyo uban kanimo, naminaw sa pulong, ang hindi ko na kami kanunay nga unta, taga ikabit panahon na malikon, ang kanunay ka mo nabati, pinagi sa pagtuon na mo o pamati, sa mo o pagpahulay, sa mong balay-balay ang mag-apo kita sa Ginoo. Ginoo, ako yung masunugon, ulibon ko nimo. Mga ko dahil ang mga kasing-kasing o konsensya sa diyan magpandong ako kanina, pinagi sa paghubat ako sa balang kasulatan, na imong kinagagkan ako. Bahay mo na ako makatungod sa imong katawan, mag-apo kita sa Ginoo. Amahan sa mga umabot, ang mga kagalagman,
Kasabiyot kami, na wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang talan na among gihangyo kanimo, usa ra man kakalibutan, usa ra man kabangyo mo, usa wala kami mahimo. Ligo na kami kanunay, pinagis among dako, nga pagtuod kanimo mag-apo kita sa Ginoo. Una kami, Ginoo. Sa tagsa-tagsa na among gikinahanglan, bisan patuod, nga ang tanan, dili na mo palawat, ikan kanimo. Abang amahan, pasayloan kami, usahay, kauhalon kami nangayon kanimo. Kanunay kami naging matuman ay mong pagbot, apan kami usahay magbot-bot sa among kaugalingon. Pasayloan kami, kay kami, tao lamang. Ang kanunay, nagtinhanglan sa imong pagtiman, mga kita sa Ginoo. Una kami, Ginoo. Sa mga tao nang ita kanimo, nang buot mo ang hindi, mo kailang kasing-kasing aman nga makadawat pa siya kay naatay panahon, kaya maglatag ka na mo, bisa inigabot sa panahon, wala na ikapanahonan. Tutuloy sila sa mayundanan, mag-apo kita sa Ginoo. Una kami, Ginoo. Sumala sa imong giingon, pag-abot dinhi, ang mga dinhi ang mga taong dakong kanon sa katawan, kaysa sa kasakpa ng ihanan. Ginoo, amo ata silang madawat sa among lugar, umunta, hindi masayang ang tanan, pagkapanahon ng naghihatag kanila. Ipadala sila kanamo, samtang adun na kay panahon, aron makatabang kanamo, sa mong gibato bilang espiritual mag-apong kita sa Ginoo. Ang tulong na imong gihatag kanako aron ubaron nato sa katang katawan, ako na gisulti nila ang tanan. Ginoo, malawat at akawan nila, pinagi sa iyong konsensya, dili ta sa masakitan sa mga puno nga akong iusay kanila mag-apong kita sa Ginoo. Una kami, Ginoo. Kasayod na ang Diyos sa itong kikinanglan o dili na kinanglan na mangayok pa sa itong tasat-tasa. Noon, itaampo ninyo ang inyong isip kaingon, kay ang Diyos, kabalo ng daan, kung sa inyong kikinanglan. O kiningganan, ang itong kinagsikasa yung ipangayo, pinagi ni Kristo, atong Ginoo. Amen. Amen. Ang ito na to, ang itundo at ang ampo sa Diyos at kasama. Wala ka nato ang espiritu aron mag-iya nato sa mga tuhuran o ang mga tuhuran mo ay magatag nato kagawasan. Ang dalang nga akong isulti kaninyo pinaagi sa balahayang balita tungkol sa kong pangandoy sa Himaya. Di ba mausap kini ang inyong ipangandoy, ang himpit na Himaya. Mausap kini ang inyong ipangandoy, ang kaalam. Kung sa anak-anak kanino ang kaalam, kung kamo, nagatuo sa kondisyon, di kong tibuhan, o mahimo na kamong maalamon, isa lamang atong amahan, Diyos na ako, na Moses, o ni Abraham. Sila nga akong ipailagan niyo, yes, Diyos. Aman ako, iyaman, o sa ang ina, ang ako, akong gatag kaniyo, mo ang kalam. Kung gusto pa mo ko na ako, dapat na kamo ka na ako. Ako, ang ipadala, bilang mo sa aman, o mahimuan ka mong akong tinunan, o mga anak. O sa ipakita ninyo ang iyong paraginig sunan. Kalinaw, kalinaw. Ika naman, kailangan iyak kinapag kalinaw. Kaya naman, wala naman tayo kinahalan nilang kalinaw. Di ba sige po di ba kanay? Pagkakil ko kalinaw, di ba kanay ha? Kaya maigot mo ani, malinaw naman mo, kaya mukha naman mong kahit. Kalinaw mo, kalinaw? Kagay kayo no? Sure, yun na kalinaw. Kaya ano, ang akong isulti ka ninyo, ang inyong mga armas, huwag pa naman akong podcast sa taro. Nagkaro naman na karon. Nagpukas ako yung kaalam. Wala mo na isay. Ang na ang ditani. Tama gini yung kalinaw. Ha? Isa wala ditani. Wala tayo kong manay. Sige nung naglakaw, lutaw itong Diyos ay naglakaw dito. Hinana, hinana. Oy! Sila mo mo mo. Lang. Iba na ulit pala din yan. Kung sa isa, puso. Ang isa, kwaon. Ang isa, ibilin. So, ang ibilin, nagikan sa kwaon, so, kinalang, ano na nabilin. So, kinalang, ano na po nabilin ninyo? Mao, ang inyong kaalam. Tama? Paano na ba? Tama?
Adam. Kay mao na ang inyong kagawasan. Tama? Amen. May kagawasan mo mong mangayo, kay kontento naman ka ba? Pero ang problema, pagkagaan mo, mangayo kang dugang, sobraan pa. Paghakay ka po dito ka lang mga kata. Ay, no, bro, alam mo ko, importante ulit kayo ni Gino. Ngayon ay Gino nga. Asa naman ang ako, ha? Masige mo pa nung tuwag mo, ha? Maganda ko na doon kasi mo ba. Patay. Pero, kay mukha na mamungkahin, anak parang din eh. Basta palayan ka, ha? Pasalamatan mo ha, din kasi tanaw na ako, pasalamat mo kasi mo, nagpagulpul mo karon na ni. Pagulpul kay hapot, ng gabi na rin, ibulit sa tumuulan na karon. Tulong din. Sige mo mag-inuulan sa tugino niya. Ako, tulagan no? Ako na no? Isa may pagkitarangan sa tao, yung bunyan. Dapat lain? Wala na. Bisa na ka, kailan mo to? Wala na. Kasi ang muli mo kasi lutin. Ako bumagal, so pag hindi mo sundo na po yung cross na day. Ang pila na po kong naanay mga kana. Sige, palayan lang. Amang salamat sa imong malang espiritu makanunay nga natudlo ka na ako karon ato na ako makaon na to sa imong mga karnero nga kung pamantayan. Imong pamantayan ka na ako. Ang tanan, ako ang ipanigamutan na masabtan nila. Karon makadapat sila. Kung sa may balita, makanunay nimo. Ipinulong ka lang ko, pinagis sila mga buhay. Salamat kanimo man. Dili na kami angay ng musulti pa sa mong pagkasalamat kanimo. Ako lang ipakita ang among pagkasalamat pinagi sa mong kalipay. Kalipay, inubanan sa buhay. O among ipakita karon bilang usa ka espiritual nun, ang pasalamat kami kay among dultunganon ang imong mga sugo. Amahan, inikakaw mo, ikaw na kabalo, kung kinsa kami, lahat kami mo. Kung sa ikaw na ang magatuman, magatiman o magpantay ka na o pinagi sa mga anghel, na nakakaroon din ka na nagpantay kanila, wala ako'y may mo amahan. Minsan pag ang gulo nila ako, kung naminaw sila ka na ako, amahan, pilit sa mo ba? Nasayad ako, kung nasayad ikaw, ang hininggalan ng akong hindi mo, para ka na ako, kung dili, para kanila. Ang imong espiritu ipadala ka na ako para makatago kasiguruhan. Ang imong espiritu ipadala ka na ako mo ang kalam para ipudyat ang mga tinako. Ako nang gisulti kanila ang akong nadungog ikan sa pangitngit. Huwag sila na ang magpili nini kung mabalik pa sila sa pangitngit. Salamat amahan. Ang ibadalaan mo kami o ako sa mga tao. Dito man, kung ikahod ka ako. Naglaom ako kanila na magpabilin sila ka lang nila hangtod sa hangtudan na magpabilin malaw tayo. Kung sa kanito ng amahan, among pinasing kasi hindi masalamatan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Ang amahan, ang anak, o ang malamang Espiritu Santo, mag-aulan, kanunay kaninyo, kung kanunay nun, ito man ang akong mga suko. Pag-ibay ka mo, ang kinasing-kasing. Pinahati sa inyo. Ligoy, ligoy. Nah, niod ko na po. Grabe ba? Di ko to, ma? Nah, enak na po. Silong siya, kayo lang po. Ha? Di ba, pag uya-uya.
Hindi mauya-uya. Wala. Isa? Isa ba?